Hi guys, it's Christine and welcome to our family budget. So in this video, itatakol ko naman ngayon ang 5 rason kung bakit ka laging kapos sa pera. So, let's get started. Ang pagbabudget kailangan simple lang. Huwag mong gawing komplikado. Ibig sabihin ng pagbabudget isulat mo lang yung kung saan mo ilalaan yung pera mo. Hindi pwedeng igagastos mo lang kung siya kung saan saan at the end of the day, nasya ka na kasi naubos na yung pera mo. Kasi nga, kasi before, ganun ako hala, bili ako dito, bili lang doon, bili lang ganyan, bili lang dito. Pero, at the end of the day, nasashock ako, ito na lang yung natira sweldo? Bakit ganun? So, ang mangyayari, na-short ka na. So, unless, isinulat mo lahat yung mga importante, yung mga babayaran mo, kung magkano bibili mo sa groceries para sa iyong pagkain, mga utilities, ganon. Kung isusulat mo siya lahat, alam mo kung magkano lang yung dapat mong igastos, alam mo kung magkano yung savings mo. So, ganun lang kasimple, huwag niyong gawing komplikado. Tsaka, sobrang importante talaga na mag-budget tayo. Hindi pwedeng happy-go-lucky lang. So, yon. So, i-link ko siya sa description box kung yung aking vlog about kung paano nga ba mag-budget sa ating pera. Okay? So, pangalawang dahilan, siguro puro kaluho. Well, hindi naman masamang bumili ng mga luho. So, kung kapos ka na sa pera, pwede bang, huwag ka na munang bumili ng mga damit, mga bagong sapatos, mga bagong, siguro, kung wala ka na talaga sinusuot, kung nabutas na lahat yung damit mo, siguro, common sense naman, diba? Kailangan natin bumili ng, pero kung sobra-sobra na naman yung mga gamit mo, kung hindi mo naman talagang, importante talaga yung wants at needs. Di ba parati natin naririnig yun sa mga na, importante yung wants and needs natin na iano natin kung ano ba yung dapat natin unahin, di ba? So, isip-isip mo na bago bumili ng luho. Kasi baka yun din yung dahilan kaya parati kang kapos sa pera. Di ba? So, yan. So, pangatlong dahilan, siguro ang dami mong utang. Check mo muna. Ang pinaka-effective na gawin talaga is isulat mo sa notebook kung sino ba yung pinagkakautangan mo at magkano yung utang mo. So, total mo lahat. I-total mo lahat yung Tapos, baka ma-shock ka kung magkano talaga lahat yung utang mo. Diba? So, try to check kung magkano talaga yung utang mo at yung monthly mo na binabayaran. So, kami ang ginagawa namin is yung debt snowball. So, parang natakol ko na rin sa vlog ko kung paano magbayad ng utang. I think so. Parang natakol ko na siya. Siguro ililink ko na sa description box kung meron. Pero yun, pero kung wala, itatakol ko siya siguro mga next kung paano gawin yung debt snowball. So yun, importante na tingnan natin. So sa amin, hindi namin sinasabing wala kaming utang. Meron kaming utang pero meron kaming goal na kailangan tapusin namin talaga yung utang namin. Talagang zero. Zero na yung utang dapat. Kasi meron pa kaming mga ibang plano. So sa aming family talagang yun yung goal namin na hindi na kami mangungutang talaga ever pag natapos yung utang namin. So yun, yun yung aming journey sa buhay. So, try to check your credit kung baka yun din yung rason. Baka lagi kang kapos, di ba? Kasi lagi kang nangungutang. So, yun. So, number 4, wala kang savings. Yes. Importante talaga magkaroon tayo ng savings kasi hindi natin alam kung kailan darating yung mga emergencies. So, importante talaga yun. So, kagaya sa amin, before, yung aming mentality talaga na before naman, nakakabili naman kami ng mga gamit, nakakabili naman kami ng
um, mga bagong gadget, nakakabili kami ng maraming groceries, ganon. So, we're fine. Okay naman kami. Kahit wala kaming savings. Kasi nga nabibili namin lahat ng gusto namin. Until one day, nagkasakit yung anak ko, nagkasakit yung husband ko. Tapos wala kaming savings. Wala kaming pera. So, ang ending, saka namin na-realize na ganon. So, ang hirap. So, alam nyo ba na lahat ng mga kasamahan ng husband ko sa work, lahat yun, inutangan talaga namin lahat yun. So, kasi nga kapos na kapos. So, talagang ganun ko urge na i-share sa inyo kung baka merong ito yung mga ginagawa din ninyo, kaya kayo laging kapos. So, talagang before, my God, sobrang dami naming utang talaga ng dahil doon. Dahil isa talaga yun kasi wala kaming savings talaga. So, meron na kaming emergency fund. So, we're not saying na malaki yung savings namin. Pero, we have goal, we have target na kailangan itong savings to, kailangan malagyan natin ng ganitong kalaking pera. Ganon. So, yun. So, importante talaga na meron tayong savings, guys. So, yun. So, ililink ko din siya sa description box kung paano nga ba ang tama pag-save ng pera. So, yun. So, now we're better. We're better than ever. So, hindi na kami kagaya before talaga na sobrang kipit sa pera. So, yun. So, number 5, yung word natin sa mga Pinoy na, I deserve this. Yes, I deserve this. I work hard. Kailangan bumili ako ng sobrang mahal na bag kasi gusto ko siya. Kasi nga, I deserve this. Yes, yun yung ating word. Actually, guys, pero, you don't deserve na maghirap. You don't deserve na, you don't deserve na mangutang ng mangutang. You deserve to live a debt-free life. You deserve to live na yung wala kang iniisip na babayaran. Ganon. Kasi diba, ang hirap ng buhay pag ganon. Mas masarap yung buhay na wala kang iniintindi na babayaran mo na utang kasi nga ganon. Yes, you can have your bag kung wala ka namang utang, kung wala kang mga responsibilidad na kailangan mong bayaran. So, kailangan mong unahin kung ano yung importante. Hindi pwedeng sasabihin mo lang, I deserve this. Kahit alam mo naman na marami kang utang, marami ka pang utang na binabayaran. So, ang ending, credit card. Kasi baka may credit card ka. So, mabilis lang naman. Pwede ka naman ilagay sa credit card to. Which is credit card is, English lang naman yun ang utang. Diba? So, pinasosyal lang naman yun ang utang. Pero inutang mo pa rin. So, gaya ng ko, kapag hindi ka, kagaya ng sinasabi ng na, if you don't pay cash, then you can't afford it, diba? So, hindi mo siya kaya bayaran ng cash, ibig sabihin, hindi mo siya afford, kasi inutang mo lang siya, diba? So, yun, erase the word, I deserve this, because you deserve a better and a good life. Yun. So, yun lang talaga. So, that is my 5 na rason kung bakit ka laging kapos sa pera. And I hope you guys enjoy, and please comment below, and please give me a thumbs up. Please don't forget to subscribe my channel para pa sa mga susunod ko na mga tips. And see you in my next video. Bye!